guys, dito na lang po kami hininto ng aming driver. Ayan, bababa na kami lahat at kailangan po mag-ingat tayo dahil madulas. Ayan po ang aming dadaanan, paakyat. Ayan, nahirapan po magpaakyat ng bus yung aming driver dahil medyo makapal po dyan sa taas. Yan po. Yan. Supposed to be doon kami sa may tunnel ihinto ng aming driver. Kaso lang hindi po niya pwedeng paakyatin dahil medyo madulas po ang daanan. So ayan, nag-video-video ang mga lola. Ayan, mga kasama ko po nag-i-enjoy. Hello daw, sabi ni Malu. Ayan, papasok na po kami at dito na kami dadaan sa may sa may main. Yan sa likod ng main dahil doon sa tunnel po ay sobrang kapal ng yellow. Ayan, start working na naman guys. At imbis doon po kami sa may tunnel dadaan, dito na kami sa office dadaan kasi mas madulas po doon, makapal ang snow doon at saka mahirap po dumaan, madulas po pababa kasi yung aming daanan. Ayan yung mga sapatos namin po ng mga snow. Ayan, papasok po kami. Ayan po ang main door, diyan po kami sa likod dadaan. Ayan, habang naglalakad yung mga kasama ko, tuloy pa rin ang pag-video ko guys. Papasok na po kami niyan at magtatrabaho na. Busy po kami ngayong araw guys. Marami pong lilinisin kasi marami pong customer ang hotel. So this time guys, uwian na at medyo nabawasan na ng konti ang kapal ng snow. Pa namin ulit magpa-picture ng aking mga kasama. Ayan po, nilalakad na naman namin pababa po sa aming bus na sasakyan. Ayan po ang hotel guys. Ayan, tingnan ninyo, sobrang kapal pa din dyan sa harapan ng snow. Ganyan po pag nag-snow dito. Ayan, ang sarap lang tingnan pero malamig po. Sobrang lamig. So thank you for watching guys. Hope you enjoy my videos. God bless and I love you all.